Ito po ang inyong lingkod, Senator Manny Pacquiao. Nandito po ako ngayon para magbigay ng mensahe ukol sa malaking problema na kinakaharap ng ating bansa laban sa sakit na COVID-19. Sa ngayon, nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine ang buong Luzon at ito'y isinasagawa upang makontrol ang mas higit pang pagkalat ng sakit sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kaya po sana'y maintindihan ninyo ang ginagawa ng ating Pangulo dahil mahal po niya kayo at mahal namin kayong lahat. Ayaw namin na magkaroon kayo ng karamdaman, ayaw namin magkaroon kayo ng problema katulad nito. So gusto po namin kayong damayan sa anumang mga pagsubok sa buhay. Huwag lang po tayong mawala ng pag-asa. Itong problema na ito, malalampasan natin lahat ng yan. Dahil ang Panginoon nandyan palagi nagagabay sa atin, nagagabay sa bansang ito. At nais kong anyanyahan ang lahat na huwag po na tayong makalimot tumawag sa ating Panginoon sa anumang panahon, anong oras. Lagi po tayong mag-communicate sa Panginoon, magpasalamat sa lahat ng biyaya na ibinigay sa atin. Dahil yun po ang importante sa ngayon. At sa anumang panahon, yung relationship natin sa Panginoon. Anytime you can call Him, Father, tulungan niyo po ako, tulungan niyo po kami, tulungan niyo po itong bansang ito. Naway, pagpalain po ang bawat isa, patuloy po tayong magmahalan, magkaisa para sa ating bansa. Suportahan po natin ang advocacy ng ating mahal na Pangulo na kapayapaan, katahimikan, kalusugan at higit sa lahat, tiwasay na pamumuhay ng bawat pamilya. Sa ganitong panahon, naway mas magtiwala po tayo sa Diyos. Siya lang ang mas makapangyarihan sa lahat. Walang iba, siya lang po ang may likha sa ating lahat. Malaking problema man ang bunga ng COVID-19 sa ating bansa. Naniniwala akong mas matatag ang pananampalataya ng bawat isa, ng bawat Pilipino para mapagtagumpayan ito. Ika nga sa Philippians 4 verse 6-7, "Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. In the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and your minds in Christ Jesus." Kaya nga, mahal kong mga kababayan, makiisa po tayo, suportahan natin, tulungan natin, sundin po natin po ang mga pinapatupad ngayon na rules and regulation from the authority, which is the government, upang labanan ang COVID-19 at huwag nating kalimutang tumawag din sa Panginoon. Lagi nating tandaan, in all crisis, there is Christ. We will pray for this nation and to each and every one of you. Our Father, gracious and loving Father, Creator of heaven and earth, Lord, we come before your presence. We ask your blessings, Lord, and protection to each and every one of us in healing for this nation, Lord, in healing for those affected by this virus, Lord. We declare in Jesus' name sa kanilang maagang kagalingan, Panginoon, lalo-lalo sa aming bansa, Panginoon. We pray, Father God, for our President, to all the government officials, Lord, na bigyan mo sila ng wisdom, knowledge, and understanding na magampanan nila ang kanilang mga trabaho, Panginoon, na maresolba, matulungan ang mga kababayan na nangailangan ng tulong. Panginoon, ipinapaubaya po namin sa inyo ang lahat dahil wala pong ibang makakatulong sa amin kundi kayo lamang, Panginoon. Wala nang iba. With your mighty hands, we have peace of mind. We will overcome all these problems, Lord, with your guidance in knowledge and wisdom, Lord. We submit to you, we commit to you, Lord, this nation, to all my brothers and sisters, to all the Filipino people, Lord. Pinapaubaya namin sa iyo, Panginoon, ang lahat ng ito. Bless them, Lord, as you bless my family. Protect them, Lord, as you protect our family. Thank you for everything, to all the favor that you have given to us, Father God. Thank you for everything. I speak of protection to the frontliners, Lord, mga workers, government officials, PNP, EFP, MMDA, Lord, all the government agencies, Lord, that involved for this resolving the problems of the country, Lord, paglutas sa mga problema nito. Lahat ng mga involved, Lord, ng mga tao, ingatan mo po sila, Panginoon. Iligtas mo sila sa kapahamakan, sa virus na ito na laganap, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Panginoon, ikaw lamang ang tanging makapagprotekta sa aming lahat. Hindi sino kundi ikaw lamang, Panginoon, dahil ikaw ang may likha naming lahat. We submit to you, Lord. We commit to you
because without you, we are nothing. Thank you so much for everything, for your grace and mercy, and your love endures forever. Thank you, Lord, for guiding us, teaching us, strengthening us, protecting us, and leading us into all your truth. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you.